there and Philippines. I'm hair. Ayan o, hair mo. Oh, yan! Tuloy na Manny Pacquiao! Oh, teka, may laban sila ni Marquez. Si Marquez na naman, Hey, meron akong nabalitaan tungkol kay Manny, ha? Kasi balita ko kasama mo lagi si Coco Martin na gumigimik, ha? May nakakita sa'yo ng mga Sa Gilis friends ko. daw. Hindi Gilis. Republic daw. Republic? So, what is this? Coach, how do you feel about Manny always going out and partying with Coco Martin? Yeah, this is a part of his life. She's right. Yeah, he's right. No, he's not. I'm sorry. He's not. Yeah, that's why Manny want to also have a night drive. Yeah. It's part of his life, of the nightlife. Manny, you keep on going out. Is that okay with your training and everything? It's okay. The training is I'm not seriously because the thank you very much, Rods, but Manny! Sandali lang, Manny. Ikaw isa sa pinaka ginagalang at nirespetong athlete dito sa Pilipinas. Maraming salamat. Pero anong nangyari sa sapatos mo, Tito? Siyempre nagja-jogging ako. Siyempre sa lakas ng takbo ng speed ko. Nasisira siya. Ganon kalakas yung speed ko. Manny, ikaw gimmick ka ng gimmick. Di ba dapat ang kasama mo si Jinky? Pero nagtataka ko, pag gumigimik ka, kasama mo si Coco Martin. Bakit? Siyempre, hindi naman alam ni Jinky, nagpaalam naman ako mayos. Kasi si Coco Martin na talagang magkakaibigan kami. At okay lang yun kasi alam naman ng tao na mabuti naman ginagawa namin. Manny, Para kompleto na kaya. Isa pang fighter. Manny, pwede ka raw pumasok sa Ultimate Fighting. Kahit anong style daw, si Bruce Lee, hinahamon ka, Manny, babayan ka. Boss Lee, parang hinahakon mo ako Pareho yung buhok ni Bruce Lee tsaka ni Manny. Idol eh. Okay, maraming salamat sa inyo. Pero ito, magaling daw sa boxing ring. Magaling kaya sa entablado ito si Coach. Coach, good luck ha. Galingan mo. Mga people, once again, let's welcome